Magandang araw sa inyo mga utol, mga kap. Bali, ito yung unang video na gagawin ko na parang tutorial siya. Di man ako kung ganun kahusay pa, kumbaga gusto ko lang din i-share yung nalalaman ko. So dito sa part na to, bali, ginawa ko lang medyo naka-fast forward siya sa mga lining-lining at saka sa mga parang mga whip siya. Whip shading ginawa ko tol doon sa mga maliliit. Power line ng konti sa mga solid, tapos nagwi-whip ako gamit 5RL, so makikipot na area kasi to, maliliit siya masyado, kaya obligado akong nag-whip shade na lang kaysa gamitan ko ng mga flat shader. Tapos bali naka-floater din tayo para hindi masyadong sumasabog yung ink doon sa may pinakadulo ng tip. Cover up nga pala to, cover up kasi dito papatakpan niya yung parang araw na naka-cross na dati niyang design. Okay din naman yung dati, kaso medyo nalilitan nata siya, parang pang feminine yung dati. So parang napag-usapan namin, instead na dagdagan niya lang yung design niya, bali kinover up na lang namin. Inabot din kami ng dito, inabot din ng almost 3 hours dito sa session na to. Kasi ang liliit nung ang liliit nung details dun, lalo doon sa may bandang baba, maliliit yung details niya. Bali mamaya, doon sa may pinaka final na output niya, makikita nyo, may mga maninipis na lines, may mga makakapal. Pero isang liner lang din ginamit ko, 5RL lang din yun. Kumbaga, para kumapal siya, ginagawa ko minsan, tinatagilid ko lang ng konti yung karayong, konti lang naman, hindi masyadong nakahiga. Tapos kung minsan, yung kapal din ng lines minsan, nasa din yan eh, nasa speed ng pinakakamenyo kung paano siya ihagod. Pag mas mabilis, medyo mas manipis yun, tsaka nagiging weak yung line. Pagka binabagalan mo siya ng binabagalan, mas kumakapal yun. Kaso, pag binabagalan mo siya, nandun yung malakas yung inig, so kailangan mo control din yun. Kumbaga, mas mabagal, mas makapal, tapos mas mabilis, mas manipis siya. Kaso, pag mabagal naman, kung minsan, pag nag-heal na siya, para siyang nagkakaroon ng mga silver skin, kung alam niyo yung silver skin na para siyang nangingintab-intab. Tapos, medyo matagal gumaling pag silver skin. Pero meron naman aftercare na pwedeng gamitin para mabilis siyang gumaling at saka maayos. Hindi ko lang sigurado kung pwedeng sabihin dito yung brand ng aftercare na yun. So siguro sa comment box na lang pag gusto nyo itanong sa akin yung pangalan ng brand. Balik tayo sa tattoo. Bali dito, pasensya na kayo kung hindi maganda yung angle ng camera. Kasi nasa ring light ko lang yung yung pinaka cellphone na gamit ko pang video. So sa mga ganitong sa mga ganitong klaseng design, importante na makapit yung makapit yung stencil nyo. Buti na lang dito hindi tayo naburahan ng stencil. Lalo na doon sa mga part na i-shading mamaya. Kasi importante matira, may makita pa rin kayo na matitira na na stencil, para alam niyo kung hanggang saan yung i-shading niyo. Lalo sa mga light na part. So dito, mapuputol na yung video sa may lining. Protect na tayo doon sa shading. Yan, sa may bandang mukha. Shading na siya. Tapos hindi na siya parang naka-timelapse. Ito real time na siya kumbaga. Gamit ko rito 17RM pagdating ko sa pagdating sa shading. Bali kasi pagka mga smooth shading ang ginagamit ko, RM siya kumbaga, round magnet. Pwede rin yung CM kumbaga. Ito lang kasi yung meron ako needle ngayon yung RM. Tapos yung mga M1 ng mga yung mga flat shader. Bali ginagamit ko siya pang color packing. Yun yung tekniko, ewan ko lang sa iba, ewan ko kung tama yan. Kasi sa totoo lang, wala naman ako nung tattoo school na hindi ako nakapag tattoo school, sariling aral lang talaga. Napakalaking tulong ng mga video sa YouTube, yung mga pinapanood natin, yung mga Pilipino artists din, supportahan din natin sila. Ang laking tulong ng mga ginagawa nila mga video, lalo sa ating mga nagsisimula pa lang talaga. Balik tayo dito sa may tattoo, pinaka-tattoo natin. So dito medyo makipot yung area, kung mapapansin nyo, medyo patagil yung ginagawa kong shade kanina doon sa may sa pinaka nose line. Tapos dito sa part na to, nag-whip na ako, palapad na siya. Tapos yung pinaka light lang nag-rewash gamit natin. Kasi hindi natin siya i-overdark, kumbaga light lang talaga.
umpisa pinagmimix ko din yung ano, pinagmimix ko din yung pinaka light at saka yung sumunod, yung pinaka parang medium light. Nagsasama ko din yun minsan. Tapos hugas-hugas lang, bali didilute mo lang ng konti doon sa pinakatubig mo. Tapos kung mapapansin nyo, parang ano, parang binabalik-balikan ko siya. Yan tulad yan, binabalik-balikan ko siya. Okay lang naman yun, kasi ano naman ako, mababa naman ako magkinta ng voltahe. Tsaka hindi ko dinidiin yung ano, shader ko. Kumbaga, naramdaman ko na sumayad na siya. Kumbaga, nakadikit lang siya eh. Kasi yung bigat ng pinaka-machine, yun na yung ginagamit ko na ano, pinagamit ko na pressure para sa shader ko. Huwag na natin masyadong ano, diinan masyado kasi baka ma-overwork yung balat. Hindi rin mag-heal na maayos. Tsaka parang kahit i-dark mo siya, tapos binubugbog mo yung balat. Ang mangyayari ano, mangyayari doon para siyang mag-overwork, lalabo din kahit na-dark na siya sa ano, dark na siya pagkalagay mo ng tattoo. Pag galing, light pa rin siya. Tapos para siyang may keloids ng konti. So hindi maganda. Hindi maaari mababa lang ang voltahe para sa shader. Unti-unti lang natin. Tsagaan lang talaga. Tsaka about naman doon sa mga hagod-hagod. Iba-iba kasi yung output ng bawat hagod nyo. Depende. Kahit isang klase lang yung needle nyo. Kung hagod nyo naman, ano, around, pabilog. Tapos, iba rin nagiging output kapag kawini-whip shade siya. Ang kagandahan lang sa circular motion, mabilis siyang pumasok. Mabilis siyang makapag-penetrate sa balat. Hindi tulad ng pag-whip shade, parang medyo matagal. Gaya dito sa may bandang pisngi. Dati hirap na hirap din akong palabasin yung parang smooth tapos light na light siya tsaka pantay-pantay na shade pagka malalaki na yung area. Pero habang tumatagal, medyo naiintindihan ko na siya kung paano siyang gawin. So dito, makikita nyo siya na ano, malalaki yung area pero lahat merong ano, tinamaan siya ng needle tapos para siyang soft pa rin. Tapos pagdating naman dito sa may pinakalabi, dito meron siyang ani, meron siyang perspective na dapat sundin. Meron siyang parang ano, may pagka 3D na dapat gawin pagdating sa labi. Kasi nakaalsa to yung sa totoong buhay, nakaalsa yan, mas mataas yan kaysa sa surface ng mukha natin. So kailangan mapalabas natin na magmukha siyang nasa ibabaw. Yung pinaka upper lip pala niya, naglagay ako ng hindi yan solid lines ha, ano yan eh. Tapos dito yung pinaka light na gray, nilinyahan ko lang nun. So para pag gumaling siya, medyo konti lang yung makikita. Kumbaga parang ano na siya, parang boundary lang siya. Yung pinaka balat sa mukha at saka ng labi. Hindi yan solid line. Sa gilid ng labi, lagi siyang dark dyan. Laging dark yon yung gilid ng labi. So pagdating sa taas, papunta na siya sa light. Tapos medyo mamaya, titaraan lang natin ng konting white para mag-highlight siya ng konti. Base lang po yun sa nalalaman ko na gawin. Hindi ko sure sa kung ano yung talaga yung proper, pero ito kasi yung ano, maganda naman yung kinakalabasan niya. Tsaka nakukuha naman ng tama yung nasa reference. Kapag ka pala mag-ano kayo, mag-shade ng mga gray wash, huwag niyong kaskasin siya. Hintayin niyo muna siya lumabas ng konti. Kasi pagka kasi gray wash, pag hagod niyo, parang kala niyo wala siyang ano, walang pumasok. Tapos hinagod niyo ng hinagod. Pag nahipa ng ano yun, pag natuyo yun, bali maya maya, lalabas din yung pinakakulay niya. Sa una lang, hindi mo siya makita. Huwag natin bubugin yung pinakabalat. Lalo na yung pinaka light na gray wash. Kala mo walang pumasok pag hinagod mo eh. Tapos maya maya makikita mo parang ang dark na niya sobra. So haguran nyo lang muna ng tamang hagod na, huwag naman masyadong madami. Tapos pag sakaling bitin pa ng konti, balikan nyo lang maya maya. Kasi lalabas din naman talaga yung kulay nyo pagka medyo umipas yung ilang minuto. Ang iniiwasan lang talaga natin dyan, yung ma-over sa dark. Kasi pag ma-over sa dark yan, wala na, mali na yan. Ang hirap pang habulin yan. Sa kasamaang palad, mangutol, hindi natin mabibideohan ng buong buo yung pinaka-video kung paano siyang ginawa ng kabuuan. Kasi ano yung nauubos yung ano, memory sa phone ko, tsaka nalulubat din. Kasi sinacharge-charge ko muna, tapos ibura ng ibang video. Tsaka sa record ulit, ganun lang. Shoutout nga pala sa lahat ng new tag members buong Pilipinas tsaka international. Shoutout sa inyong lahat mga tol.
balik tayo dito sa may tattoo. Kung makikita nyo, ano, binalik-balikan ko siya dito. Okay lang yun, hindi naman siya bugbog masyado kasi ano tawag dito, sobrang hinahon lang ng ginagawa kong hagod. Hindi siya ano, mabilis lang yung motion niya pero hindi yan masyadong nakadin. Sakto-sakto lang. Halos nakasayad lang siya. Tapos yung mga masisikip na corner, yan, dinatagilid ko yung pinaka flat shader, pinaka RM ko. Natagilid ko siya ng konti. Para na makuha yung mga sulok-sulok. Tapos whip shading pa rin. Bihirang-bihira ako mag circular motion. Kasi ano, gusto ko maging ano, pantay-pantay yung kulay niya. Minsan kasi pag ano, circular motion, ang nangyayari, parang ano, parang di nagkakapantay-pantay yung kulay niya, lalo sa mga malalaking area, obvious na obvious siya. Tapos kung mapapansin nyo dito, yung pinaka-ilong niya, alam nyo may lining yun, yung pinaka-lalim masyado mo. Actually may lining talaga siya, pero hindi siya solid na lines. Light ano lang din yun, yung pinaka-light lang din na gray. Parang lang pala tandaan ko mamaya. Pag gumaling naman yun, halos mo hindi na rin mapapansin yun. Tapos dark din naman yung i-color pack natin sa loob niya. Tapos kung sakali na naburahan ko yung stencil, tulad yan, medyo naburahan ako yung stencil dyan. Sa part na yun. Kala ko di ako naburahan pala ako dyan. Stencil na sa part na yun. So, tinitin ako na lang lagi reference pagka ganun. Madali naman sundan na siya kapag nakuha mo na ibang part. Pero hanggat maaari, iwasan natin maburahan. Kaso hindi natin inaasahan na naburahan ako dito eh. So wala akong choice kundi tumingin na lang tumingin sa reference. Tapos unti-unti lang din. Light lang muna. Tapos pagka nakulangan, saka dadark ng konti. Tapos about naman sa client, tatanungin niya lagi kung ano, kung okay ba, baka mamaya kailangan niya ng break. Sabihin lang niya, kasi yun ba kasi nahihiya eh, tapos pinta malaman mo, hindi na pala kaya. Kung isa may experience nyo, yung para magko-collapse lang yung client, tapos parang kinakapusta siya ng ano, nahihinga, kasi kakapigil-pigil niya sa sakit. Yun ba kasi, ano, mababa pain tolerance eh, hindi pantay-pantay pain tolerance ng tao eh. Pagdating naman dito sa mga corner-corner sa mga shading, importante-importante makuha yung mga pinakadikit sa line. Didikit natin sa line hanggat maaari. Kaso, pagdating naman sa RM, ang hirap gawin din nun. Medyo mahirap gawin sa RM, so tsaga lang. Tatsagayin nyo talaga siya. Tapos, unti-unti lang, huwag masyadong dark light lang muna ulit. Tapos, hagod lang ng whip shade. Yun lang ginawa ko sa part na to. Tapos punta na tayo dito sa may bandang ilong sa ilalim. So dito medyong gray ginamit ko para kahit paano makita pa rin yung solid natin na black. Unti-unti lang din natin madaliin. Dahan-dahan lang hanggang sa makuha natin yung gusto natin na kulay. Makikita nyo dyan parang hindi siya pumapasok, diba? Maya-maya lang sobrang dark na niya. Unti-unti lang tapos mahina lang boltahe para kayaanin din ng client. Medyo i-timelapse ko na ng konti dito, medyo bilisan natin ng konti yung video para mabilis lang. So dito, nagpalit na ako ng dark na ano, dark tone kasi yung nasa reference. Tapos konti-konti lang din, huwag natin mamadaliin. Mapapansin niyo yung pinakabandang baba, makikita niyo parang medyo dark na siya, hindi tulad ng unang hagod natin. Kasi medyo natutuyo na siya ng konti. Ganun lang, ano lang. Kung nahagod na natin, pahinga lang konti. Tapos maya maya, makikita mo na yung pinakakulay niya. Importante dyan, makuha natin ngayon yung ano, yung mga gilid-gilid din na yan, malapit sa line. Kailangan makuha talaga yan kasi pag ano, pag gumaling yan, obvious yan na makikita nyo merong space yung lining at saka yung shading niya. Hindi magandang tingnan. About naman sa voltahe ko dito, ang voltahe ng shader ko dito 5.5 lang. 5.5 to minsan nagsisix pero karaniwan 5.5. Tapos dahan-dahan lang din, kumbaga hindi mo siya didiin ng kote. Kung bigot ni pinakabigat ng machine ko, yun yung ginagamit ko na pang ano, pinaka pressure para sa ano, para sa shading. Iwas ano din yun, iwas overwork din. So, dito na tayo sa mata. So dark din dyan sa part na yan. Medyo magdadark talaga ako dyan kasi ano eh.
hindi siya tulad sa reference na hindi ganun ka-dark. Dito i-dark ko ng konti kasi may tatakpan na ako dyan na pinaka-cover up natin. Ayun, makikita nyo sa ibabaw ng mata. Pinaka-lettering ng ano. Naka-lettering ng dati yung tatak. Tatakpan natin yan sa medyo i-dark natin ng konti. Yung pinaka-taas ng mata. Okay lang din kasi bumagay siya eh. Mas bumagay siya nung nalagyan ng dark. Ang ginamit ko na pinaka ano dyan, pinaka kulay, yung pinaka pure na black, pinaka solid na black, walang halo na kahit na ano. Dinadaan ko na lang sa hagod kung paano ko siyang ilalight yung dulo. Kumbaga, medyo didi mo siya ng konti sa ano, sa una. Tapos habang tinataas mo yung karayom, habang inaasog mo, inaangat mo na siya unti-unti. So para magiging ano siya, magiging light yung dulo, magpapansin nyo. I-timelapse ko na ng konti. Bali, puro whip shade mula doon sa linya. Kasi pa nag-shade, gusto mo na medyo ano, gusto mo na makuha yung pinaka-light yung dulo. Tulad niya sinabi ko kanina, pressure sa unang bagsak ng karayom, tapos habang inaasog mo yung karayom, inaangat mo yung kamay mo, unti-unti. Ang gamin siya. Tapos circular motion naman, ganun din naman halos kung gusto mo. Una, didiin mo ng konti, pinaka-pressure sa unang baba, tapos habang maasog yung karayom, umaangat na rin yung kamay mo, unti-unti. Tapos isang technique din para mag-smooth yung ano, para mag-smooth yung pinaka-shade mo. Gamit kayo ng glide, tattoo glide, o kaya ako ginagamit ko, mula day 1 talaga, ginagamit ko ano, petroleum lang. Para lang di sumasabit yung karayom, kasi pag sumabit yung karayom, matik ka, guguhit yung shader nyo, pangang tingnan. Based yun sa ano, based yun sa experience ko. Ano ko lang din sa iba, kasi ano eh, yun yung na-experience ko padating sa ano, sa shading. Kung minsan, sumasabit yung karayom, pag sumabit siya, yun. Makikita mo may guhit yung shading, lalo pagka light lang makikita mo. Tanong na tanong yun, obvious na obvious, hindi maganda tingnan. Kaya hanggat maaari gamit kayo ng glide para iwas sabit. Tsaka ako pag nagsiset up ako ng shader, iba kasi ano yung floater, ako hindi ako nagpo-floater sa shading eh, hindi ako sanay. Para bang ano, para bang sinasabit masabit yung rayon pagka shader. Tapos naka-floater, kaya hanggat maaari ano, nakaano ko tip riding pagdating sa ano. Kunti-kunti lang yung nakalabas, yung halos masundot lang yung balat. Tapos nasa setup din ang coil nyo. Oh. Coil user kasi talaga ako mula nung day 1 pa talaga. Minsan nakapag-try na din ako ng mga rotary pero ano, pero hindi ako, parang hindi ako ganado masyado. So balik ako sa coil. Ang ganda kasi sa coil na ano eh, titimpla ko kung gano'ng kalakas ang ano, kanakapalo mo. So talaga mag-a-adjust. Tapos minsan nagsisurvey din ako ng mga client ko ng mga matatagal na. Nagsisurvey ako kung saan sila mas nasasaktan sa rotary ba o sa coil. Ang lagi nila sinasabi sa rotary raw, mas masakit daw dun. Yung coil daw maingay lang pero hindi ganun kasakitan. Tapos dito pala, balik pala tayo dito. Naburahan pala ako ng ano dito. Ng stencil, ng pinaka-crack ng pinaka-ano, maskara. So ginawa ko, tingin ako sa reference. Tapos ginawa ko, dinrawing ko na lang siya ng pen. Kumbaga minsan talaga advantage din yung marunong ko mag-ani, marunong kong mag-drawing tsaka ano, tawag dito. Naiintindihan mo yung pinaka-perspective ng mukha. Advantage din yun, kumbaga. So maganda, practice kayo na mag-practice sa papel din. Para ano, para kahit na paano, masanay nyo yung ano nyo, drawing skills nyo. Malaking tulong yun, lalo pag nabubura kayo ng mga stencil na ganito. Kaya ako minsan nagre-request ng freehand yung ano yung client niya. Karamihan sa ano ngayon nagre-request na ng freehand eh. Lalo pag ano, lalo yung mga masisela na ano, na client din, gusto nila walang kaparehas. Mas gusto nila yung freehand. Tapos may tiwala pa sila sa inyo. Kaya ang gawin nyo, nagpa-practice kayo. Post kayo ng post sa mga social media, post nyo ng post yung mga gawa nyo pagka nag-drawing kayo ng mga ano, sa mga papel-papel. Makikita nyo rin yun kasi ano, makikita nila, uy, eto, marunong na itong ano, marunong na itong mag-drawing, try ko magpapayahan dito, malaking bagay yun. Dati ganun ang ginagawa ko, nag-ano, nagpo-post na ako ng mga ano, original design ko. Yung iba, nang nailapat ko sa balat, yung iba, siyempre, na-reject din yung iba, kumbaga na-reject yung ibang tao. Okay lang yun, kahit ma-reject nila yun. At least, na-practice nyo yung ano nyo, at least na-practice nyo yung drawing skills nyo. So dito ano, nag-skip na pala ako ng ibang ano, ibang part kasi ano, nalobot yung cellphone ko diyan, tsaka naubusan yata ng memory. So yun, natakpan ko na ng ano, natakpan ko na ng rose yung pinaka ano, pinaka arrow na dapat tatakpan. Dito patapos na yun halos eh. Pinaka ano na lang, pinaka background na lang.
sa may pinaka parang papel na nakarolyo, yun yung background niya. Tapos unti-unti lang din. So time-lapse ko na lang din dito siguro. So dito medyo malaki yan yung hagod ko. Yun yung pala yung isang technique din ko para medyo smooth yung shading nyo. Malaki yung hagod nyo, pero dapat mahinahon lang. Kumbaga, hindi nyo siya, ano, hindi nyo siya gagas kasi ng todo. Nakapatong lang din halos yung karayong sa balat. Ibali nyo unti-unti lang, tapos lalagyan nyo ng konting glide o petrolyo para madulas yung karayong. Tapos pressure ulit sa baba. Tapos pagbaba ng karayong, pressure ulit. Tapos dahan-dahan mo siya iaangat habang umapunta ka sa malalayang area. Yun, pag napapansin nyo, pagdating sa may dulo nun, parang ano na yun, parang smooth na yung dulo nun. Yun yung pinaka-tekniko. Hindi ko lang sure kung yun yung proper na tinuturo sa mga tattoo school. Pero doon ko kasi napapalabas yung ano eh. Doon ko kasi napapalabas yung mismong nasa reference. Nakukuha ko naman siya na maayos. Tapos, hanggat maaari, ayan, tulad nyan. Ang layo ng ano, ang layo ng shade ko mula doon sa dark na part papunta sa light. Pitik-pitik lang, tapos medyo mahaba yung shade. Tapos didikit mo lang doon sa pinaka-lining. Actually, walang lining talaga ito na solid, yung mayroon ako background na yan na papel. Ano lang yan, bloodline lang yan, para lang ano, para lang may guide ako. Tsaka pagka gumaling siya, mayroon siyang boundary, may makikita kayong boundary. Pinaka-boundary ng shade sa open skin at tsaka sa may part na may mga shade. Tsaka mga utol, baka pwede makisuyo, pakipindot naman ng subscribe button kung sa tingin nyo nakatulong yung ginawa kong video na to. Subscribe button tsaka notification bell. Yun lang tol, malaking tulong na talaga yun tol sa akin. Kasi sisimula pa lang ako dito sa ano, sisimula pa lang ako sa YouTube. Sana supportahan nyo ako. Lagi ako mag-upload ng mga video ganito, makakatulong din sana sa mga bagong artist. Tsaka pagka ano, pag may mga tanong naman kayo, okay lang, sige, lagyan nyo sa may comment box. Susubukan ako mag-reply pag ako, pag hindi ako ano, pag hindi ako busy, tsaka pag wala akong ginagawa. Magre-reply at magre-reply ako dyan, promise. Kung alam ko yung sasabihin ha, pero pag di ko naman alam yung tanong, syempre, magko-consult din ako sa mas nakakaalam sa akin. Tsaka kung sinong nanonood na mas nakakaalam sa ganitong diskarte, sa mga ganitong technique, baka pwede ano, baka pwede makisuyo tol, drop nyo sa comment yung ano, yung pwede nyo itulong sa akin ano. Baka may mali kasi sa ginagawa ko, hindi ko sure. So sana sabihin nyo kung may mali para ano, at least alam ko, tsaka baka sakaling ma-share ko sa mga susunod na video. Ma-share natin sa mga nagsisimula lang din na artist, kagaya ko. Yan, so balik tayo sa may pinaka-tattoo. Dito sa may background, kung mapapansin nyo, hanggat maaari, pinupulido ko siya. Kasi yan eh, kahit background siya, kumisang kasi yan eh, respect pa rin sa ano, respect pa rin sa design, kumbaga. Iba kasi pangaraniwan, dati ako, oh, experience ko ito dati, kapag kakabating sa background, parang tinatamad na ako. So yun, yun yung isang, yun yung pinaka isang mali na ginagawa ko dati. Pagdating sa background, tinatamad na ako. During time, na-realize ko rin, sabi ko, yung design, yung background pala, na ano din yun. Kasama rin talaga sa nakakaganda talaga ng design nyo. So hanggat maaari ngayon, pinupulido na natin yung design kasama background. Di baling matagal. Talagang ganun, focus lang umaga. Di baling matagal, huwag tayo maiinip para mas maganda yung kalabasan ng gagawin natin na ano, pinaka-output ng tattoo natin. Tsaka isa pa, minsan pagka nakalapat na yung tattoo sa balat natin, nyari sa stencil, ilapat niya yung stencil, tapos nakita niyo parang may kulang, pwede nyo dagdagan nyo, sabihin nyo muna sa may, ano, sa may pinaka-client niya. Tanong nyo kung ito, pwede natin dagdagan to ng konti. Parang yung ano nyo yung background niya. Dagdagan nyo siya para mas patuwa yung client. Ngayon, papaprove nyo muna siyempre sa kanya yun kung gusto niya. Tapos pagka sinabi niya na sige, dagdagan nyo, yun. Doon lalabas yung pinaka-skills niyo talaga sa pagpiprihan. Pwede yung dagdagan. Ngayon, kung satisfied naman na siya sa ano, sa nakalapat na stencil, tuloy nyo na siya. Yun na lang yun, kumbaga. Kasi pagka, ano, kapag ka nagsasuggest kayo sa mga client, parang dating sa nila, uy, ang bait naman ito ni artist. Siyempre, malaking ano na bumalik sa inyo yun, ang art book client na yun. Kumbaga, pag nakakuha kayo ng regular na client nyo, dun na magsisimula talaga yung ano eh, yung pinaka-growth nyo sa ano, sa career nyo, sa pagtatato.
bumabalik sila na bumabalik sa inyo. Nakikita ng ibang tao yun. Tapos yung ibang tao nakakita doon, pagtatanong din, tatanungin din ng ibang tao. Parang chain reaction lang yun eh. Nakita ng isa, tapos nakita ng dalawa. Yung dalawang nakita na yun, makikita pa ng tatlo. So yun, papakilala nila, ikaw yung artist. Sasabihin ng client doon sa kakilala niya, sabihin, uy yun, si artist na yun, mabait yun, kumbaga, hindi lang basta design, talagang dinadagdagan niya o pagagandahin talaga niya yung design na nasa balat mo, parang ganun. So, ikukwento rin yun sa iba para ano, dun, kumbaga, hahatak na talaga kayo ng mga client nun. Kasi nakikita nila, meron kayong concern sa ano eh, may concern kayo sa balat nila eh, hindi lang basta-basta nagtatato eh. So, dito, lilinisin natin dito kasi ano eh, magwa-white na tayo dito. Whites na lang, matatapos na tayo dito sa part na to. Ayan, whites na. Kumbaga ano, dito pagdating naman sa white, ano lang, dikit-dikit lang ng karayan, huwag nyo masyado ibabaon kasi pagka binuon nyo masyado, parang hindi nyo na makita yung white, dugo-dugo na yung lumalabas. Tapos medyo baba lang ng konti sa voltahe. Sa liner ko dito, pagka nagwa-white, liner din yan, yun din yung ginamit ko na pang ano, yung 5RL din, yun din yung ginamit ko na pang kuhan, pinaka pang whites ko. So binaba ko label tayo sa ano, sa 6, yun lang ginamit ko dyan. Pero depende pa rin sa balat. May balat kasi na minsan ayaw pasukan ng white basta-basta. Kung minsan makikita nyo, parang ano, hagod kayo ng hagod ng white top, tapos walang lumalabas, hindi nyo makita yung white talaga. Huwag nyo balik-balikan, kumbaga babaan nyo yung voltahe, tapos try nyo na mababaw lang. Kasi pag binalik-balikan nyo ng white yan, mabubugbog siya. Pag ano niya, pag galing niya, magkikiloids, tapos hindi nyo na makita ang white. So yan, pitik-pitik lang, parang ano, naglilinya din ako ng mahaba minsan pagdating sa white. Depende sa reference, kasi may reference na obligado ako talaga maglinya ng mahaba na white. Pero wag naman steady na ano, hindi naman yung steady na linya talaga. Kumbaga ginugul-gul-gul-gul lang siya. Para lang magkaroon siya ng white na ano, na highlights. Kasi highlights lang naman talaga yun eh, during time yung white mawawala din niya pagdating sa ano. May makikita na may maiiwan lang konti, pero mawawala talaga siya totally na ano. So highlights lang, konti-konti lang, pitik-pitik lang. Pero sa totoo lang, ito yung nasasaktan talaga yung client pagdating sa white eh. Hindi ko na kung bakit, siguro dahil bugbog na yung balat. Yeah, pagdating naman sa mukha naman, pitik-pitik lang din ang white. Huwag masyadong ano, baga kung hanggat maaari, i-dilute niyo yung white eh. Sa pag-dilute doon kasi medyo nababawasan ng konti yung tingkad ng kulay. Tulad yan, pitik-pitik lang. Para lang umangat siya ng konti. Pagka naman kasi nasobrahan sa white, magpapara siyang anime. So, iwasan natin ng konti yun. Pagdating sa mga ganitong klase ng design. Yan, parang ano lang. Parang tayo dito, parang nasisikatan agad lang ng araw. Parang sisikatan lang siya ng araw. Konting ano lang, konting highlights lang. May mga part na ililinya niya talaga, wala ko yung choice eh, kasi yan eh, tao dito. Yun talaga yung super highlight talaga. Ang gamit ko pala dyan, mga utol, Dynamic White WD1. Makikita nyo minsan, tinutuldok-tuldok ko lang kasi parang paralabasin natin na ano lang siya, sinag lang ng konti na parang may pagka-wet look. Yan, yung sinasabi ko na maglilinya niya talaga ng mahaba, yung no choice talaga. Yung pinakailalim ng crop, nilagyan ko siya ng linyang white para magmukha siyang ano, magmukha siyang 3D na kunyari, kumbaga ano lang, nakakas lang ng bagyang-bagya. Makikita nyo naman mamaya kung napunasan na siya. Tapos pagdating naman dito sa mga ano, sa may taas, sa may rose niya, mamaya makikita nyo na ano eh, kumbaga inira ko lang siya, yung parang highlights ko lang. Pero totoo lang, wala naman talaga yun eh, nilagdag ko lang. Kasi doon napunta yung pinaka ano, doon napunta yung pinaka tinakpan na cover up. Dapat yan meron pa yung pinaka light, pinaka open skin doon sa may rose. Dapat yung may mga light pa na ano yun eh. May mga light pa na shade. Yung pinaka lightest lang na timpla. Kaso no, tao dito parang hindi na rin, nahihirapan na rin yung client. Baka hindi rin matapos pag ano. So ginawa ko, yung open skin ko na lang siya. Yan, so nalinis na yung mukha, makikita nyo hindi siya over sa white, kumbaga ano lang, pitik-pitik lang na white. Nagdagdag lang ako ng konti sa ilong para yung mag-stand out sa lahat.
pitik-pitik lang ulit. Pag masyado. Tapos diluted na yung white dyan. Kumbaga ano, sinuso ko pa sa tubig. Para lang ano. Tingnan nyo, hindi siya masyadong kuhan. Kumbaga, hindi siya mukhang anime. Lalabas pa rin yung pagka-highlight niya. Pero konting-konti lang. Tapos sa mga dahon-dahon dyan, medyo na dinagtag ko na lang din yan. Kasi wala naman talaga sa reference ko. Mo background lang siya. Kumbaga. Dinagtagan pa rin natin para mas detalyado yung design. Mas matuwa yung client. Di ba, lintisin nyo na ng konti yung sakit ngayon. Kasi ngayon lang naman yan eh. Pag nasa balat niya na yan, maganda na, halit buhay na sa kanya yan. Matutuwa na yan. Yan, so dito na tayo sa may bandang ano, sa may bandang rose na. Dito yung sinasabi ko na mayroong ano, mayroong cover up. Dito yung tinakpan ko. So yung makikita niya mga open skin, dapat yan, mayroon pa yan na ano, na pinaka light na wash. Kaso, ang ginawa nga natin, dahil baka hindi na rin kayanin ng client, ginawa na natin, kumbaga ano na lang, highlights, highlights na lang. Okay din naman, maganda rin naman yung nalabasan. Makikita nyo, medyo ano lang siya. Pitik-pitik lang ulit sa white. Huwag masyadong malalim. Kasi pagka malalim, dugo na yung lalabas din eh. Hindi na siya papasok yung white. Parang sa ano, parang sa color ano lang din. Parang sa color ink lang din. Colored ink. Hanggat nilalalim mo, hindi siya pumapasok. Parang na ano, parang nabubugbog lang siya. Based yun sa experience ko, hindi naman yun sa totally sa lahat. Based sa experience ko, hanggat nilalalim mo yung ano, hanggat tinitiin mo yung shader mo, okay, yung pangkulay mo. Kung liner man yan o RS. Kung tinitiin mo siya, hindi mo makikita yung kulay. Parang buwababa yung contrast niya. Nawawala yung pinakatingkad ng kulay. Kahit pagka-vibrant niya. Yan, ganyan-ganyan. Napitik-pitik lang ako. Minsan naglilinya ako pagkakailangan talaga. Tapos, ginagas-gas-gas-gas ko na ng konti. Hindi masyadong malalim. Halos takadikit lang yung karayang. Dito, malapit na matapos to dito eh. Ayun ang sinasabi ko na ginagas-gas-gas-gas ko siya. Tapos lipat ulit sa ibang area. Highlights lang talaga. Sinagalang natin na talagang ano. Talagang ma-highlights lahat. Tapos pag nadaanan nyo ng white, huwag nyo nang masyadong ano. Huwag nyo nang masyadong balik-balikan kasi ano. Lalabas din naman na yung oras na mawala yung blood. Sa una kasi naglalabasan yung mga blood nyan eh. Para hindi makita yung white kasi natatalo yung ano. Natatalo yung kulay ng ano. Ink. Nangingibabo yung blood. Pagka humupa yung dugo na yun, lalabas din yung white na yun. Pitik-pitik lang talaga. Highlights lang, kumbaga. Hindi naman natin siya, hindi naman natin siya gagawin mukhang anime. Sa mga anime yun, nagsosolid talaga na white doon. Tapos nagpa-flat na white. Kumbaga, nagiging flat, no? Gagawin mo siyang flat yung white niya. Sa mga anime, tsaka sa mga parang cartoons ang dating. Usually, ganun eh. Pero dito, kasi pagka-anti, parang yung pagka-realism ng konti na black and white. Oo, yung talaga tawag dito ko, realism nga to. Basta kung ano sino nakakala ko na tawag dito sa ganitong design. Paki-comment naman sa baba. Pero may para kasi yung pagka-realism siya ng konti. So yun, nagdagdag lang ako ng konti mga highlights ko sa ibang part na pansin ko na lang yung flat. Dinagdagan ko lang ng konti yung white lalo doon sa ibaba. Magpapara kasi yung flat yung ano eh, yung kamay ng orasan. Tapos dito, linis na lang yun. Ito na yung pinaka-final output natin. Papakita natin sa susunod na clip. Punas-punas na lang. Ayan na, lilinisin natin dyan mga tol. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana mag-subscribe kayo para sa mga susunod natin video. Salamat, God bless.